Hi, my name is Wennie. I am a professional makeup artist and today I will show you how to do a quick and simple makeup look para sa mga mother na nagmamadali pero gusto pa rin maganda paglabas ng bahay, kahit saan kayo pupunta, kahit nasa mag-grocery lang. But before we start, I will show you the products that I usually use when I do this makeup look on my face. And afterwards, we'll time the process. This is one of my favorite. Ito talaga yung unang-una kong nilalagay sa mukha ko. That's si FrezyDerm. Nabili ko siya sa kay Ivy. Medyo mahal, but worth it naman. May tint na, tapos meron pa siyang SPF. So, okay talaga siya. Pwede nyo siyang gamitin kahit na wala ng foundation. Or you can add a foundation if you like, kahit maliit konti lang. My favorite foundation. Actually, super favorite ko siya. Si Estee Lauder Rattan shade. Mas madalas okay siya sa mga Asian skin na katulad ko. Kahit lighter ng konti sa skin ko or a little bit darker sa skin ko, pwede siya. Wag lang ng super white skin or super dark, hindi na siya pwede. Setting powder. Medyo mahal to, pero I'll show you yung ibang brand na afford nyo lang. Pero sa ngayon, ito yung gagamitin ko today, the Mercier. Ang hirap i-pronounce, pero siya yun. Then, sa lipstick, ang ginagamit ko lang madalas, may favorite, cheap lang, affordable, mabibili nyo siya sa Sunnies. Yan. Ang shade niya, Girl Crush. Oh, diba? May crush pa. Sa blush on naman, ito yung madalas kong ginagamit lately. They call it Airblush. Ang kanyang shade ay Disco. I love it. Para talagang kumain ka ng apple after. Pwede na, diba? Tapos, sa kilay, mas madalas, ang gamit ko talaga, Anastasia, Beverly Hills. Hindi ko lang kung nakikita ba. Or whatever, ganyan. Ang kanyang shade ay dark brown. Actually, marami silang shade. So, depende sa kilay nyo. Kung gano'n kakapal, or whatever, kung anong kailangan nyo. At depende rin sa shades ng hair nyo, kung anong kulay ng hair. So, maraming choices. So, ito pa. Ito, favorite ko talaga to. Paano ko ba ito papakita? Ganyan. Yan. From Maybelline, ito yung contour stick ko na super affordable. I also use this on my clients. Contour powder. Oh, kapala yung contour powder ko ay from Tarte. And they call it Park Ave Princess. Oh, kaya na magbasa. Ang hirap. Hindi ko maintindihan. Gold kasi. So, they have different shades there. Yan. Mas madalas kong magamit itong dalawa na to. But if I want really like darker, ito. Para sa mga dito sa mga cheekbone, mga ganyan. Para mas ma-define. And then, if I'll show you my brushes, yung mga everyday use na kong na brush na ito talaga, hindi ko magamit lahat siya, gagamitin ko talaga. So, ito, it's good for the setting powder. I like floppy na brush para sa setting powder. This is one of my favorite. Hindi ko alam kung saan ko siya nabili. Sa dami ng brush na yan, hindi ko na alam kung saan ko sila pinagbibili. And this one, I love using this, yung flat brush for my foundation. Para madaling i-spread sa mukha niyo. Magamit kayo ng foundation. And this angle contour brush, also nice. I like this. Para mas, ma-define yung mga contour niyo dyan. And also this one, also angle brush. Pero I use this for my blush on. Kasi parang siya super soft. Para dito kasi siya, it's harder than the other one. Than this one. This one, kapartner siya ng aking Anastasia. I love this. I've been using this for a long time na. Like siguro mga ilang years na from Sephora. I love this brush for my nose. Para mas ma-define yung nose mo. Together with your, contour powder. Now, I will start my 10-minute makeup. Orasan natin, tingnan natin kung kaya ko ng 10 minutes. And let's start. Let's use my sunscreen first for now. So, I just use my hands. My fingers. Para sa
Ang Sunnies Airblush is cream. So, after mo lagyan, pwede mo na siyang iset ng kung anong meron ka na powdered blush. Yun yung pang-set mo. So, get your favorite brush. Tapos, pwede mo na siyang i-set para mas magtagal siya. Diba? Okay na ba? Yung sa kilay na, use small angle brush. Mas maganda kung mas hard yung brush para mas madali yung makortehan yung kilay kesa sa malambot, ang hirap. Yan. So, I think that's it. Iset natin yung makeup using my fluffy brush. Favorite lipstick. Ano ba ito? Hair. Hindi mo nakikita. Then this one, just tap. To add up, you can use this one for your eyes. Para yung sa mga eyelashes nyo, pwede nyo ito gamitin. And that's it. And this is it. Not bad. Pwede na, diba? Then, do your hair. Put down your hair. Ayusin nyo yung hair nyo. Pwede na yan. Habang nag-makeup pala kayo, pwede nyo nang itali-tali yung buhok nyo. Gusto nyo ng konti. Di parang meron ko ng instant curly hair. O, yan. Pwede na yan. Not bad. Pwede na, diba? Thank you for watching. Hope you learned something from this video. And if you want more videos like this, you can subscribe to my channel. Bye!